Sis! Welcome back to my channel. So, for today's video, another tutorial na naman ang aking gagawin para sa ating mga guro. Pero bago ko simulan, gusto ko lang magpasalamat sa mga nanonood, nagla-like at nag-share ng aking mga videos. So, maraming salamat. Ang tutorial na to ay tungkol sa Usapang Facebook group page. So, paano ba natin matatrack ang ating mga students sa pamamagitan ng Facebook group page na ating gagamitin sa darating na pasukan? So, without further ado, Let's get it on! sa ating browser, i-open lang natin ang ating Facebook group page. So, kung katulad ko kayo na ang gagamiting platforms sa darating na pasukan at Facebook group page, hindi rin naman ito nalalayo sa iba pang platforms katulad ng Google Classroom. Make sure lang na ang group type ay naka-social learning. So, sa social learning kasi, magkakaroon tayo ng units. So, isa sa importanteng features ng social learning ang units. Pinakita ko sa una kong video ng Usapang Facebook group page kung paano magkakaroon ng units. So, ipapakita ko na lang dito yung link kung saan nyo pwedeng panoorin. So, reviewin lang natin yung units. So, ang units kasi ay makakatulong para mas ma-organize natin ang mga ipopost natin sa ating virtual classroom na Facebook group page. So, pwede ka mag-create by subject, Filipino, mathematics, and so on. So, lahat ng subject pwede mong gawan ng unit para at least lahat ng teacher pag nag-post ay naka-organize. Katulad dito sa math. So, may na-post na akong dalawa, which is yung video at yung practice quiz. So, sa ibang subject, as you can see, wala pang naipopost. Since hindi pa naman nag-i-start ang pasukan. Pwede rin tayong maglagay ng tags, which is ang tags ay pareho lamang din ng units. Dito nga lang sa tags, kapag pinindot mo yung subject, idedirekta ka nito sa lahat ng post mo na nakatag sa mathematics, MAPE, ESP, TPP, and so on. Punta na tayo sa kung paano natin matatrack ang ating mga estudyante. Una dyan ay ang pag-create ng albums, which is nasa photos kapag naka-desktop, pero kung naka-cellphone ka, ang nakalagay mismo ay albums. So dito, meron na akong kinreate na dalawang albums. Like yung practice quiz results, kung saan pwede nila dyan i-post yung kanilang resulta ng quiz. Meron ding math activities once na may pinagawa ang teachers at gustong makita ito ng teacher, pwedeng ang gawin ng bata, picturean ang kanyang output at i-upload sa math activities na folder. Isa yon sa paraan para ma-track natin yung ginagawa ng ating mga estudyante sa pamamagitan ng albums. Next way naman ay sa pamamagitan ng group insights. Kung ang gamit mo ay laptop, mas madali mong makikita ang group insights. Pero kung ang gagamitin mo ay cellphone, kailangan mo pang pumunta sa Google browser at iset ito sa desktop site para makita mo ang group insights. So, ano ba ang gamit ng group insight? So, ito ay isang paraan din para ma-track natin ang ating mga estudyante kung nagagawa ba nila ang ating mga pinopost na activities sa ating Facebook group page. So, dito sa baba, makikita nyo yung mga iba't ibang units or iba't ibang subjects. So, sa mathematics, meron na akong dalawang post, which is yung practice quiz at yung quarter 1 week 1 na video about addition and subtraction of simple fractions. So, sa completions, yung bilang, ibig sabihin, sila ay bilang ng mga estudyante na nakakumpleto na ng aking mga pinost.
So sa practice quiz may 3. Quarter 1, week 1 na video, mayroong 5. So, isang paraan din para makita natin kung nagagawa ba na ating mga estudyante ay i-search ang kanilang pangalan sa search box. Once na tinype mo yung pangalan ng iyong estudyante, lalabas na sa baba kung ilan sa mga post mo ang makompleto niya. So, sa math, which is may 2 post ako, isa sa 2 post ko ay nakomplete niya. Ang pinakamadaling paraan ay i-download na lang ang mga details sa group insights. So, i-click lang yung download details at lalabas yung we're preparing your completion insights now. You'll get a notification as soon as your insights are ready to download. And then close and go to your notifications para makita yung completion. And then click download. At mada-download ito sa pamamagitan ng Excel file. So, lahat ng details about sa mga posts ng teachers ay makikita natin sa pamamagitan ng Excel file na din-download natin from our Google Insights. Kung sino doon sa kanila ang mga nakagawa or mga nakakomplete na nung ating mga ipinost. Pangatlo, para matrack ang ating mga estudyante, kapag may ginawa tayong quiz, makikita agad natin yung result. I-click lang yung 3 little dots doon sa quiz mismo at hanapin ang download results at i-click ito at magkakaroon ulit ng isang downloaded file na Excel. So sa Excel, makikita natin kung sino na yung mga nakapag-quiz, yung score nila, yung mga questions na ginawa mo, at yung kanilang responses at kung saan sila nagkamali. Ang disadvantage lang nito, kapag hindi natin na-explain sa bata na bawal mag-retake, madodoble ang kanilang pangalan kapag inulit nila mismo yung quiz. So make sure as a teacher, malinaw yung ating instructions. So yun po yung mga paraan para matrack natin ang progress ng ating mga estudyante. Maraming salamat po and God bless us all mga chingus!